Hello guys! So, nandito na tayo sa Kinemaster apps. Tuturuan ko kayo kung paano tanggalin yung Kinemaster watermark sa inyong video na ginagawa using Kinemaster. So, first, gawa na tayo ng video muna. Click natin tong plus sign. Then, select aspect ratio 16:9, yung naka-landscape. Then, punta na tayo sa media. Kuha tayo ngayon ng video na gagamitin natin. So, ayan. Guys, kung makikita nyo, ito yung video na nandun din sa intro natin kanina. Itong video na to guys, dito ko din siya ginawa using Kinemaster. So, tanggalin na natin yung Kinemaster watermarks natin. Punta tayo sa audio. Tapos, music assets. Click natin tong parang bahay. So, ito yung kumbaga store ng Kinemaster para sa mga music or kung ano pa, text, fonts, yan, mga effects. So, guys, itong Muserk, yan, yung gagamitin nating pantanggal sa Kinemaster watermark natin. Paano? Pag binasa nyo to, Muserk plus Kinemaster, we are pleased to partner with Muserk to bring you complimentary professional music for your YouTube videos. Use any of this track and the Kinemaster watermark will be removed for free when sharing on YouTube. So, ayan na nga guys. Siya na nagsabi na kapag ginamit mo daw Muserk do sa video mo, yung Kinemaster watermark mismo yung tatanggalin nila yung Kinemaster watermark. So guys, kung makikita nyo, marami na akong in-install dyan. 4 na. Almost half ng nandito sa list. Konti lang naman yung nasa list nila. So guys, pwede nyo pakinggan. Mamimili kayo kung gusto nyo gamitin. Yan guys, gagamitin ko tong under the stars. Download natin guys. Installing assets. Installed. Yan, back na tayo. Click natin tong X. Dinownload natin kanina is under the stars. Click lang yung plus. Check. Guys, pakikinggan na natin. So, yun, kung maririnig nyo, yung sound ng Muserk at saka dun sa nilagay kong intro dun sa video, naghalo siya. So, hindi maganda pakinggan. So, kung ayaw nyo yung Muserk, just want to use it para matanggal yung watermarks. Ang gawin natin, click lang natin itong under the stars, yung kanta natin na Muserk. Click natin tong speaker. Itong volume niya, guys, ibaba lang natin ng sagad. So, ang sagad is 15%. And, tapos check na natin. Pakinggan natin ulit, guys, kung okay na siya. Yan. So, para sa akin, okay na yung sound niya. Hindi na yung katulad kanina na naghahalo. Siguro meron man konti lang, pero hindi na ganun kapansin. Yan.
i-ano na natin siya, i-export na natin. So, click lang natin yung video na ginawa natin kanina, yung nasa pinakaunahan. Then, share, export. And thank you for using Muserk music in your videos using this music are for personal non-commercial use only. So, agree and continue tayo. No things export with watermark. Yan. Exporting project na tayo. Yan. Tapos share lang natin. Yan. Kay YouTube. Tapos yun guys, mababasa nyo. Thank you for using music in your video. The made with Kinemaster watermark will be removed from this video when sharing on YouTube. So, matatanggal na nga doon yung Kinemaster watermark natin. Yung made with Kinemaster. To be exact. So, agree and continue lang tayo, guys. Yan, nagre-remove watermark na siya. Share lang natin. So, naka-private siya. Gawin natin public. Lagay lang natin sample video. Yan. Tapos, send natin. Uploaded na. Yan, guys. Delete natin to. Yan, ready to watch na daw. So, click lang natin. Yan. So, ayan guys. Kung nakita nyo yung kanina, wala na yung made with Kinemaster watermarks natin do sa video. So, ayun. I hope na nakatulong sa inyo tong video na to. At kung nakatulong man at nag-enjoy kayo, please give it a like and subscribe to my channel. Thank you!